Good day mga tol. For today's video ito, pag-usapan naman natin itong Raider 150 carb ng Suzuki mga tol. No, ito yung tinaguri ang King o Thunderbone. Tara, talipin natin. Fan kayo ng Suzuki Raider 150, make sure na mag-stay kayo at panoorin itong videos na to. Throw your hands up if you with it, drop it. Alright mga tol, ito yung Suzuki Raider 150 carb. Napakaganda talaga ng kanyang appearance mga tol, no? So first impression mo pa lang sa kanya is very attractive na siya mga tol. Pagdating sa kanyang kulay, combination ng kanyang mga kulay mga tol. Una mga tol, na-attract talaga ako mga tol dito sa kanyang headlight mga tol, no? Kasi sa loob parang medyo, tingnan nyo mga tol, no? Medyo naka-bluey siya. And then yung kanyang ilaw mga tol is naka-bulb lang, so hindi siya LED. And then naka-fork telescopic siya mga tol, no? So yung size ng kanyang disc plate mga tol is naka 3.5 mm. Ang size ng kanyang gulong is 70 by 90 by 17. And then yung brand ng kanyang gulong mga tol is RC mga tol. So itong Raider 150 is naka oil coil pa rin siya mga tol. And then yung kanyang engine specification, 4 stroke, 4 bulbs, dual overhead cam, single cylinder. Yung kanyang maximum power mga tol is nasa 11.5 kilowatts at 9,500 rpm mga tol. And then yung kanyang maximum torque is 12.4 Newton meter at 8,500 rpm mga tol. Yung compression ratio nito ay mga tol is nasa 10.2. So pagdating naman sa kanyang panel mga tol, so medyo behind pa siya kasi merong combination ng analog at saka digital sa mga tol, no? So and then dito meron siyang Suzuki na ownership mga tol. And then dito naman sa kabila is yung high and low beam, turn signal light, and then yung kanyang horn mga tol. Then dito sa kabila, very simple lang siya mga tol kasi electric starter lang yung dito sa kabila. So wow. Yan mga tol, so tingnan natin yun. So yung kanyang digital panel is merong fuel consumption, yung kilometers niya mga tol, kung ilan yung takbo mo dito, turn signal light niya, and neutral indicator, and high and low beam. Meron din ditong mode sa kanyang panel mga tol, no? So pwede mo siyang i-adjust. So dito sa kanyang fairings mga tol is nakalagay Suzuki. Dito rin yung nakalagay yung kanyang mga specs, no? DOH, dual overhead cam, 4 bag, tsaka meron nakalagay dito Suzuki Advanced Cooling System, 6-speed. And then dito nakalagay sa kilid niya mga tol is Hyper Underbone R150 siya. Maganda talaga yung pagkadesenyo ng Raider mga tol, no? And then yung combination ng kanyang makina mga tol, no? So may dito para match din dito sa kanyang body mga tol. So pagdating naman sa kanyang sprocket combination mga tol is nasa 43 by 12 yung kanyang sprocket combination. And then ang ganda ng kanyang swing arm mga tol, no? So, and then yung kanyang chain cover dito mga tol, no? So manipis lang yung kanyang chain cover. Ito yung kanyang atakan ng passenger mga tol, no? Ito yung side stand niya, and then ito yung center stand. So pagdating naman sa kanyang taillight mga tol, I think ito yung taillight niya mga tol is LED. And then ito yung turn signal light niya, yung dalawa, hindi lang sa LED mga tol. And then
Ito yung kanyang lalagyan ng plaka, mga tol. Pagdating naman sa kanyang disc plate is nasa 3.5mm yun, mga tol. Pagdating naman sa kanyang likuran na gulong, yung combination ng gulong niya sa likuran, mga tol, is nasa 80x90x17. So same pa rin yung brand RC, and then naka tubeless type. Pagdating naman sa kanyang muffler, mga tol, so ang ganda ng pagkadesign nila, mga tol. Dito matte black, mga tol, and then meron ditong silver na nakalagay sa gilid ang kanyang muffler guard, mga tol. So ang kinagandahan kasi dito, mga tol, is meron siyang kickstarter rin, mga tol. So in case na mag-trouble kayo sa daanan, so kung wala na kayong battery, so ito yun ang gamitin nyo, kickstarter, mga tol. Alright, mga tol, ito yung ilalim ng kanyang upuan, mga tol. So dito nakalagay yung kanyang gas tank at saka battery, mga tol. So yung fuel capacity nito, mga tol, is nasa 5.9 liters. Wow. And then yung fuel consumption naman nito, mga tol, is nasa 35 to 40 kilometers per liter. Wow. Like sa FI, mga tol, so medyo matipid talaga yung FI. So yung fuel consumption ng FI, mga tol, is nasa 45 to 50 kilometers. So medyo matakas sa gasolina konti itong carb, mga tol. So sulit naman siya. So pagdating sa kanyang clutch, mga tol, sobrang lamot talaga ng clutch niya, mga tol. So, maganda talaga siya i-drive. And then ito ang kanyang hand grip. Malambot rin yung kanyang hand grip, mga tol. Meron ditong end bar. Ito yung kanyang brake lever, mga tol. So maganda rin yung pagka gawa. So yung ground clearance pala ng Raider 150 carb, mga tol, is nasa 140 centimeter. So wow, hindi naman siya masyadong mababa, mga tol. So in terms sa mga hands, safety naman siya kasi medyo mataas din siya. Hindi naman ka masyadong mataas itong Raider, mga tol, no. So kahit na yung height mo is nasa 5 flat lang, kayang-kaya mo itong sakyan, mga tol. So yung kilograms pala ng Raider 150, mga tol, is nasa 106 kilograms lang siya, mga tol. So thank you pala sa may-ari ng motor na to, no. So credit sa iyo, and salamat sa pagpahiram ng motor mo at saka willing ka para i-vlog natin. So God bless. So kung may mga suggestion kayo diyan, mga tol, so free to comment down below, and please don't forget to like, subscribe, and also click the notification bell diyan para lagi tayong updated sa mga videos na gagawin natin. So ayun, mga tol, so once again, Melvin Motovlog, mga tol. So chill lang and God bless.